It's my life. Lazy. It's my What's up mga ka-good vibes? Kamusta? Today is Saturday. Kumusta man ang atong kautuhon o kabuntagon din ha sa kalain-laing lugar kung asa man mo karon. God bless you all. So karon mga ka-good vibes, Sabado, pasensya na niya akong tingog ha kay kanang kuan sa katakong tilaok konsil. So karon mga ka-good vibes, udto naman din sa mga karon pa dai may nakabalik og vlog kay among cellphone na nakuan siya na full storage ang iyang MB sa cellphone mismo o sa among memory card. So wala may naka-strip og kanang gama o naka-strip og vlog. So karon ra kay mo nang delete na ko sa mga karaan nga mga dili na importante para magkaroon tayo ng space sa ating mga cellphone. So for today's video mga ka-good vibes, tiyan ako sa balay, wala akong ibang magawa kundi maghinlo yun ng ating bahay na ako'y karaan nga tinunonon pag miagi pa ng simana karon pa nako mahanaw na ay og pilo kay tungod sa kabisi sa linya. Because as a mother and a student at the same way and a wife and a blah blah blah, so kay paniud to naman nakoy hitirare tinapuan ni siya style mga ka-good vibes. Ayaw ni sudugan ninyo ha kay dili siya maayog yun, pero ako lang yun nagibungad kay was na ko time. We don't have woods and then we don't have matches, so I don't have choice. Kanang magluto ko og noodles. Ari na nako i-direct ang butang sa heater kaya ako siya iwan na ako siya dito. Pero niya na siya nako timplahan. So with egg na siya na, with egg. Ano mong sudanon with kids. So let's go.
kasi. So, see you tomorrow na mga ka-good vibes. Anisa naman ko ito bang among vlog. Thank you so much guys for watching, and don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, and click the notification bell para ma-notify mo sa among video nga bagong i-upload. Bye! Amping tanan mga ka-good vibes!